kailangan 100 plus daw yung pera nila, ganyan, para magpasa sa visa. Pero dahil lang doon, kailangan mo pa uli bumalik. So, huwag tayo magpasa ng inupit lang natin yung gilid or hindi talaga siya ganun yung size. Kasi talagang iba. Para mapatunayan na rin na talagang meron kayong titiran doon, kailangan nyo na rin ng hotel booking. O, nailang ako kasi sobrang humaba yung reason ko. Sabi ko, mamimili lang po ako doon. Yung mga ganun bagay lang. Kailangan 2 pieces. Hindi ko alam kung bakit kasi wala namang picture yung visa. Back to my channel. This is Sasha. So, for today's video, alam niyo na yung gagawin natin, which is, ting! May sound talaga eh, no? So, ayan. Guys, ituturo ko sa inyo and sasabihin ko sa inyo, guys, kung ano yung mga naging requirements ko sa pagkuha ng Chinese visa. So, recently, guys, pumunta ako ng China. Kung makikita nyo, nagkaroon ako ng vlog regarding sa pagsasubmit ng mga requirements doon sa Chinese Embassy. So, sa mga hindi pa nakakapanood, guys, lalagay ko na lang yung link sa baba para mapanood nyo na rin. In this video, guys, sasabihin ko naman sa inyo kung ano-ano yung laman ng pinasa ko doon sa Embassy and kung ano-ano yung kailangan para makapasa tayo ng visa. Anyway, guys, ang dami nagsasabi na mahirap daw kumuha ng visa sa China. Yan. Ako rin, guys, isa rin ako sa nag-isip na baka nga mahirap, pero pakiramdam ko hindi naman. And during the time na kumuha ko ng visa, I'm fully unemployed. As in, wala na akong job that time. Kaya parang sabi ko, ano ba to? Makakapasa kaya ako? And yes, nakapasa ako. Okay, guys, hindi na natin ito papatagalin para malaman nyo na kung ano yung mga sinubmit ko sa Chinese Embassy dito sa Manila branch. So, let's do this the Sasha way. Okay, guys, the first thing and the first again is your passport. Always your passport. So, dapat 6 months pa rin valid yung passport nyo. And sa tagpong ito, guys, medyo mahigpit si Chinese Embassy. Kung may old passport kayo, dapat together, kailangan isama nyo yun. So, ang kinuha kong type kasi ng visa is one entry lang. So, mas maganda kasi yun, guys, kapag first time lang naman natin pupunta ng China. So, parang yung feeling na okay na mas madali kang ma-approve kung one entry lang muna yung kukunin natin. Number 2, guys, wala naman to sa requirements, pero ewan ko, nagdala lang ako ng Xerox and pirasa ko, kinuha naman siya. So, yung second page ng bio nyo. Number 3, guys, yung duly application form nyo. So, fillable uli yung ginawa ko, guys. Syempre, wala uling erasure, wala uling blank. So, dapat NANA, ganyan. Kung wala naman talaga kayo isusulat doon sa part na yun, A4 din siya ipiprint kailangan. So, kasi sobrang parang yung pinasa ko yung aking application. Talagang tinitignan nung nag-i-screen. So, parang mahigpit sila doon. Kayong gumamit na ibang papel, guys. Huwag short, huwag long, okay? Number 4 is yung picture nyo, which is ang size dapat ito lang talaga. 48x33mm. Medyo mahigpit sila, guys, sa size ng ID. Talaga may nakapaskil doon sa mga bintana nila. I mean, doon sa parang clear window nila na ito talaga dapat yung size. So, nagpa-picture talaga ako nun kasi parang sabi ko, hala, baka mamaya dahil dito ma-disapprove pa ako. So, sinunod ko na lang. Dapat clear yung mukha nyo and white background lang talaga. May mga nakasabay din ako na ang background nila parang medyo gray. So, parang hindi tinanggap. So, dahil lang doon, kailangan mo pa uli bumalik. So, guys, huwag tayo magpasa ng ginupit lang natin yung gilid or hindi talaga siya ganun yung size. Kasi talagang iba yung size ng picture na yun. Parang yung mukha ko, sakto-sakto dun sa parang size ng picture na yun. Suka talaga siya. Tinitignan nila. Kaya parang sabi ko, okay, buti sinunod ko. So, guys, sundin nyo rin yun, okay? Number 5, guys, is the travel itinerary. Of course, kailangan nyo ng travel itinerary. Kung nakatry na kayo magpunta ng Japan and Korea, hinihingan din yata nila, guys, ng gano'n ng travel itinerary kung saan kayo pupunta. So, alimbawa, 5 days kayo. So, dapat, from outbound to inbound, makikita nila doon kung ano yung schedule nyo. And kung ako sa inyo, guys, kung tourism purposes lang naman talaga, ang piliin nyo ilagay doon sa travel itinerary nyo is yung mga attraction lang talaga na free. Para alam nyo, may isip lang talaga nila na magtutour ka lang talaga doon. Next, guys, is eto. Nire-require talaga nila to. Actually, ito yung unang visa na in-applyan ko na alam ko na nagre-require talaga ng round trip ticket. Yes, guys, kailangan may ticket na kayo and dun siguro sila nagbe-base kung gaano kayo katagal doon, kung anong gagawin niyo doon sa loob ng ilang araw na yon. So, kailangan niyo na ng plane ticket bago kayo mag-apply ng visa. Next, guys, is para mapatunayan na rin na talagang meron kayong titiran doon, kailangan nyo na rin ng hotel booking. So, hotel booking, ayan, pwede naman kayong mag-book lang, Goda or booking.com. So, marami naman, guys, pagpipilian din sa website. So, para na rin sure, isama nyo yung inyong hotel booking. Next, guys, is eto, wala to sa listahan sa website, pero nilagay ko na rin. May mga tours kasi ako na binili, which is yung iba, virtual na lang yung parang pass niya, tapos meron akong print. Sinama ko na lang din yun para alam lang ni Consul na magtutour lang talaga. Next, guys, is
cover letter. Of course, dito na naman tayo. Ito na naman. Ipaglalaban na naman natin kung bakit kailangan niyo po ako bigyan ng visa consul. So, ayun. Sasabihin mo doon kung ilang araw ka, kung anong balak mo, and kung paano mo papaniwala si consul na talagang tourism purposes lang ang pinunta mo ron. So, i-address nyo guys sa Manila address kung dito kayo magpapasa. So, dito yan sa Makati, sa World Center. So, ilagay nyo lang doon. Dear consul, tas yung mga reason nyo. Make sure din guys, nakapanipaniwala, and ako medyo nailang ako kasi sobrang humaba yung reason ko. Sabi ko, mamimili lang po ako doon. Yung mga ganang bagay lang, and sightseeing purposes, ganyan. Hindi naman natin sure guys kung binabasa talaga nila yan, pero diba, why not? Sama na rin kayo ng cover letter. Next guys is the bank statement. So eto, medyo iba yung kahigpitan nila sa bank statement. Whew, medyo iba tong Chinese Embassy ha, kasi ang hinihingi nila guys is past 6 months ng inyong bank certificate and bank statement. So pagsabay na lang natin, so medyo ang haba nun pag pinaprint nyo. So magkano? Less na 6 digit lang guys yung laman ng aking account. So parang inisip ko kasi dun sa mga nakikita ko na kailangan 100 plus daw yung pera nila, ganyan, para mapasa sa visa. Pero sa akin hindi naman ganun kalaki, pero nakapasa rin naman tayo. Hindi ko rin alam guys kung bakit ganun kahaba or bakit 6 months yung hinihingi nila. Siguro din sila nagbe-base kung kaya mo talagang i-support financially yung travel mo. So guys, yun lang naman yung mga pinasa ko. Pero in additional, just in case na employed naman kayo, magpasa na rin kayo ng COE, which is the Certificate of Your Employment. So ipasa nyo na rin yun. And ITR. So ITR makakatulong yan guys, lalo pag employed naman talaga kayo. So sa akin, nagulat lang ako kasi hindi naman ako hininga ng ITR. Kasi nilagay ko dun sa aking work is freelance. So parang sabi ko, okay, bahala na kung mapupush to. So napush naman tayo. So guys, nagpasa ako ng aking Chinese application noong October 27. So 2 days lang nakuha ko na, which is October 29 nakuha ko na ang aking visa, and yes, approved. Bilis. O nga pala guys, just in case na gusto nyong magpa-travel agency, meron naman, pero yung fee sa mismong Chinese Embassy dito sa Manila is 1,400 pesos only. And kung maaga ka naman nagigising and gusto mo ikaw talaga yung maglakad ng visa mo, pwede naman. Okay din kasi may bibigay naman sila sa yung papel and kung kailan mo talaga kukunin. And don't be late guys, sobrang daming nagpapasa. Marami din nagsasabi sa akin guys na mahirap talagang kumuha, pero para sa akin, napakadali lang kunin ni Chinese visa. Basta kompleto lang yung mga kailangan mong ipasa, and kapag tinanong ka na nag-i-screen kung may dala kang ganito, ilabas mo lang. By the way guys, nakalimutan ko sabihin, yung picture nyo kailangan 2 pieces kasi ang daming napauwi dyan, ang daming lumabas uli para dyan, kasi nga kailangan 2 pieces. Hindi ko alam kung bakit, kasi wala namang picture yung visa, pero 2 pieces yung kailangan. Okay guys, tapos na. Yun lang naman yung mga pinasa ko, and sana nakatulong to sa inyong video nito. And just in case na may mga tanong kayo regarding dito sa application ko, kung paano to tumakbo and everything, just comment down below, ask me anything, okay lang yun. I hope you can share this video to your friends or sa mga barkada nyo, sa tropa nyo, sa pamilya nyo, na alak na pumunta rin ng China. Hanggang dito na lang, best. Sana nagustuhan mo din ang video ko. Thank you so much for watching. May the good spirit bless you and have a wonderful day. Bye-bye!